Guys! Welcome to my vlog. Ngayon guys, waiting tayo sa Lazada kasi bumili ako ng mura na sunscreen. At syempre, effective din kasi alam niyo na, mahirap ang buhay ngayon kaya naganap ako ng mura na sunscreen sa Lazada. Hi mga Marites! Hi mga kachika! Don't forget to subscribe to my YouTube channel. For that, tara! Intro, pasok! Ayun guys, ipapakita ko na sa inyo yung sunscreen na binili ko. Guys, ito na. Ito na siya guys. Ayan, dumating na siya. Check natin kung maganda ba, kung okay ba. Check natin kung maganda ba, kung okay ba yung laman. Effective siya. Ito siya. Ito siya guys. Ayan. Ito siya. Nangungulit kasi Ella. Gusto niya kuhain. Gusto niya kuhain ko. Kaya buksan na natin agad. Kasi mamaya kuhain niya na naman. Tignan natin kung ano ang laman. Baliktad pa. So, ito yung laman. Ang pangalan nga ay Nerbonic Caramide. Nerbonic Caramide. Ganyan yung itsura niya. Oh my God! Wow! Lipusya yung nakalagay sa kartong. Lipusya. Lipusya. Wait lang be. Ayan guys. Kasi yung nakalagay doon, i-spray mo lang daw siya sa face mo. Tapos, sa neck, sa hand. And then, pakita ko na lang sa inyo kung paano yung gamit niya. Ayan, basahin nyo na lang. Ayan siya. Basahin nyo na lang. Shake well before use. Spray evenly in circular motions at a distance of 20 cm. Can be used on face, neck, arms, and legs. Bumili ko sa Lazada. Ito yung mga nakasulat doon, highlights. Sinasabi na highlights, yung mga benefits doon sa product na bibilihin mo. Yan. Water and sun protection siya. Protection against sunburn and skin cancer. Next is protects longer in the sun. Next is moisturizing and cooling effect. May malamig siya sa mukha daw. Cooling effect. Malamig siya sa mukha. Tapos, yun, pwede mo siyang gamitin kahit basa yung mukha mo. Can be used on wet skin. Pwede mo siyang gamitin kahit basa yung face mo. Maganda dito guys. Pwede mo siyang gamitin sa face, sa neck, sa arm, at sa leg mo. Ayan, at san-san pa, sa buong katawan. Kung gusto mo pumuti. Papakita ko sa inyo yung effect niya. Ayan. Ito kasi yung feedback ng mga bumili. Papakita ko sa inyo yung picture. Charan! Ayan siya guys, yan yung feedback ng mga
bumibili ng produkto. Spray lang. Lagyan muna natin. Shelf muna natin. Ang bango. Parang pabango. Kulay puti. White yung lalabas puti. White. Kulay white siya. White siya. Yan. Spray mo lang siya. Yan. Puti yung lalabas. Ayan ang puti. Ayan. Kaya puputi ka. Ayan. Ayan o. May iba ka agad yung kulay. Ayan, may ano. Tapos, spray naman tayo sa legs natin. Guys, ang puti ko na. Ganda rin siya guys. Nag-spray lang ako, parang light na yung face ko. Nag-light din yung kamay ko. Ito yung nilagyan ko.